Guys, itong 2020, ang dami naglabas ang mga phone. From mahal to mura and mga very, very budget-friendly phones. Tulad nito hawak ko, ang UMIDIGI A7s. Meron siyang MediaTek 6737 ang kanyang processor. Isa sa mga entry-level na processor, no? Gusto natin malaman kung papasa siya for basic photography, basic Facebook, and basic video calling. Tara, alamin natin dito sa video na ito. Nakita natin itong box ni UMIDIGI, no? Very, very simple. Puting-puti ang kanyang box and wala namang masyado nakaprint except yung mga specs niya dito sa gilid. And of course, ang kanyang serial dito. Ang hawak natin ay color sky blue, 2 gigs of RAM, and 32 gigs of storage. Yan ang only variant na meron niya, no? Pagbukas natin ng box, very, very outright. Andyan na yung phone mismo. And what's nice is nakasuot na yung kanyang protective case, no? Ayan. Kita natin, ang ganda ng sky blue niya, no? And what's nice is, kahit mura siya, hindi ko masasabi na cheaply made siya. Actually, very, very nice din siya tingnan, no? Tingnan, guys. Tara, tingnan mo natin kung ano pa meron dito sa box. So, dito meron siyang parang letter, no? Pagbukas natin, meron siyang manual. And nandyan ang kanyang SIM ejector tool. Then of course guys, meron din siyang 5 watts na charger and kanyang USB Type-C na cable. Ayan. So nakita natin, no, hindi siya mumurahing tingnan, no. USB Type-C na siya plus yung kanyang form factor is looking very nice. And guys, so tatanggalin natin ang case niya from the phone. Makita natin matte finish siya, no. Very, very maganda yung grip niya. Makirinig natin, no, magaspang. So, hindi siya madulas. In short, hindi rin siya fingerprint magnet. So, meron siyang triple camera sa likod. And ito ang kanyang pinagmamalaki na AI thermometer. So, alam naman natin ngayon, no, importante nag-check tayo ng ating temperature where we go. So, sa grocery or kung ano man establishmento, talaga nag-check sila ng iyong temperatura. So, yan. Kita mo, UMIDIGI na logo na sa ilalim. Then, makita natin ang kanyang loudspeaker, USB Type-C port, microphone in. Then, sa kabila, ito, kanyang dedicated button para sa kanyang infrared thermometer. Then, of course, ang kanyang SIM tray which can host 2 nano SIM and 1 micro SD card. Sa ibabaw, ang kanyang audio jack. Then, sa kabila, kita natin ang kanyang power button and ang kanyang volume rocker. Then sa harap, teardrop notch ang kanyang front camera. So guys, pinagmamalaki ni UMIDIGI ng A7 III's ang world's first AI thermometer entry-level budget smartphone. Ang haba na sinabi ko. Ulitin nga natin, basta importante dito, siya ang kauna-unang phone na entry-level na merong thermometer. So pakita ko sa inyo paano gamitin. So pagbukas nyo ng phone nyo, okay, dito, kanyang dedicated button, pag pindot mo, papasok sa thermometer. Okay? So ilapit ko lang sa aking mukha, sa aking noo, then pipindutin ko lang ang measure. Yan. So meron siyang reading na 35.8. Ganon kasimple lang gamitin tong AI thermometer ni UMIDIGI A7s. No wonder pinagmamalaki talaga nila, no? So, kung wala kang thermometer or nasira yung thermometer, pwede mong gamitin to anytime. Pwede mo whip out sa inyong pocket at meron kayong instant thermometer. Oh, ayos, di ba? Magaling ng invento nito. Believe. So guys, kanina sinabi ko meron siyang processor na MT6737 from MediaTek. Isa sa pinaka-cheapest and entry-level na processor, no, na meron MediaTek. And guess what? Nakakuha siya ng 47,000 points sa Antutu. Hindi naman siya kataasan, no? Medyo talagang entry level pag sinabi natin. Talagang good for daily, ano lang siya, no? For social media, yung walang gaming involved. Yung mild games lang. Siguro kung maglalaro kayo ng games sa mga Candy Crush or Hungry Shark, kayang-kaya ng phone na to. Pero kung lalaro na kayo ng games tulad ng Mobile Legends, Call of Duty, ay huwag kalimutan nyo na hindi niya kaya. Pero sinabi natin, no, na itong phone na to good for
entry-level games lang. Pero i-try pa rin natin dito sa Mobile Legend. Ayan. Pagbukas natin ng Mobile Legend, makita natin, no? Well, masasabi ko, medyo nagsistutter talaga siya. So, nakita natin na medyo hirap ang kanyang graphics processing unit. And definitely, medyo hindi magandang experience maglaro ng Mobile Legend dito. Forget about Genshin Impact, forget about Call of Duty, and forget about PUBG. Kung si Mobile Legend nga lang nahirapan na, what more yung mga games na yun, di ba? So guys, pag-usapan na natin ang kanyang screen. Meron siyang 6.53 Full HD Plus na display. Doon ako na-believe. Isipin mo, para sa kanyang presyo below ng 4,000, meron kang Full HD Plus na screen. Aba, pwede. Pwede. So, tinry natin mag-swipe ng left and right, up and down. So, dalagang masasabi ko sa inyo, responsive siya, no? Pero hindi naman siya tipong responsive as 120Hz, 144Hz. Tama lang, no? Nasa 60Hz. Yan, talagang mafe-feel mo na good for daily use lang siya. Okay. So guys, tinry natin manood ng YouTube dito sa phone na ito. No? Masasabi ko siya, okay naman experience ko dito. Yung loudspeaker niya, okay lang. Hindi siya ganun kalakasan, pero masasabi ko sa'yo matino na siya. And yung display niya, Full HD Plus na. So, definitely, okay na okay siya. Manood ng mga video dito sa phone na ito. So, tinry natin mag-open ng mga apps, no? Medyo may kunting delay. Dahil siguro sa kanyang processor na medyo dihamak na mas mahina compare sa mga higher na processor. And siguro kunting tiyaga lang or kunting tiis lang sa kanyang processor kasi may kunting loading time talaga siya. Alam mo guys, ang gusto ko dito sa phone na ito, very nice ang kanyang back, no? Gusto ko yung feel sa likod na medyo may pagkamagaspang, magandang grip. Oh, di ba? Magandang kanyang grip. And as well as yung curve niya sa gilid, no? It doesn't really feel cheap. Yan ang masasabi ko sa inyo. Para sa presyong below 4,000, normally ang phone mo is medyo Oh, diba? Ito, hindi. Masasabi ko sa inyo, this is something to consider. Kung ang pera mo nasa below 4,000 and gusto mo ng matinong phone, I guess siguro mare-recommend ko itong sa inyo, no? UMIDIGI A7s. Now, pag-usapan na natin kanyang camera. Meron siyang triple camera sa likod. And yung isang sensor dito, hindi siya camera. Ang kanyang infrared thermometer sensor na ito. Okay? So, meron siyang 13MP na main sensor, 8MP ang kanyang ultra-wide sensor, and of course, meron siyang 2MP na depth sensor, pang bokeh. So, tingnan naman natin kung ilang shots dito, no? Kung okay nga ba siya o hindi. Nakita na natin ilang mga outdoor shots and food shots. So, masabi ko sa inyo, ang Tignan 13MP, hindi siya ganun kalinaw. Hindi rin siya ganun ka-sharp. Pero kung gagamitin mo for everyday use, yung tipong meron ka lang makuha pictures, may ma-forward ka lang sa teacher, I guess, good enough na siya, no? If you're looking for something better than this one, I suggest na bumili kayo ng something mas maganda na phone kaysa dito. Ito talaga for everyday use lang siya. So, try lang natin kumuha ng selfie, no? So, makita natin itong picture nito at first glance. Mukhang okay naman siya. Acceptable. Pero pagdating ng zooming in, makita mo medyo smudgy na ang mga corners ng mukha mo. Medyo parang lumalabo na. So, kulang talaga ang kanyang sharpness, yung kanyang optimization sa camera to. Supposed to be ang 8MP is not bad. Talagang okay na siya, no, for a front camera. Pero pagdating dito, parang medyo smudgy siya. And yun ang masasabi ko sa inyo, talagang medyo kulang pa. So guys, ito ang itsura ng front camera ni UMIDIGI A7s. So guys, ito ang itsura ng front camera ni UMIDIGI A7s. So, tinry natin kumuha ng quick selfie video using itong phone na ito, no? So, okay. Verdict, okay siya for video calling. Okay din siya for Zoom. Pero, if you're using this for vlog, I don't think so. Talagang good lang siya for very basic na video calling. Guys, tinry natin mag-charge na itong phone na to, no? So, dinay natin down to 19%. And ginamitan na natin ng 10 watts na charger. So, true enough, nakapag-gain siya ng 10 watts ang kanyang charging.
Of course, di ko na ginamit ng stock charger kasi 5 watts lang siya. 10 watts ang kanyang intake. From 19% to 100%, inabot tayo ng 2.5 oras. Which is not pretty bad for 4,150 mAh na battery. So guys, ginamit natin ng PC Mark stress test para malaman kung gaano katagal ang battery nito. So sinet natin sa 50% ng screen brightness, then dinrun natin ang PC Mark battery stress test. Nakakuha tayo ng 8 hours and 40 minutes screen on time no, sa phone na ito. Pero ginamit ko siya for daily usage. Yung very, very basic lang for Facebook, social media, kunting YouTube, kunting Hungry Sharks lang. Siguro 1.5 araw inabot to bago ako nag-charge ulit ng phone na ito. Pwede na, medyo makunat na rin siya, no? So guys, review na natin ng UMIDIGI A7s. And masasabi ko sa inyo, very, very budget-friendly siya. And very, very light sa pocket, below 4,000 pesos lang. And halos mga basic function, kayang-kaya niyang gawin, no? Hindi naman ako nabitin sa Facebook, nor nabitin ako sa Zoom. Or siguro, masasabi ko medyo bitin lang kanyang camera. Pero of course, para sa daily usage, ang kanyang camera is okay na. Ang gusto ko lang sa kanya dito talaga is ang kanyang form factor. Very nice, very, very trendy. Kahit 4,000 pesos lang, you still get the best from UMIDIGI. And guys, isipost ko ang link below kung saan nyo mabibili itong phone na ito. And definitely, I highly recommend this phone if your budget is below 4,000. Ang UMIDIGI A7s. So guys, if you like this video, huwag niyo kalimutan mag-subscribe and of course, click that bell icon para hindi mo ma-miss ang mga future review ko dito sa Gadget Sidekick. So sana magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na mga videos. Paalam sa inyo!